Kagabi, sa pagpapatuloy ng Mission 2 performance ng ating Dream Chasers, nagpakitang gilas na ang Team Hype 1. Memories follow me left and right. I can feel over here, I can feel over here. At ang Team Upat. There's a violent moves ang nature. Kabataan para sa nature. Sa huli, si Wilson ang nag-rank 1 sa Team Hype 1, habang si Russo naman ang nangunguna sa Team Upat. Ngayong gabi, alive at hype na hype ang Mission 2 performances ng last two teams. Sino nga kaya ang magiging rank 1 sa kanilang teams? At sino rin ang tatlong Dream Chasers na magiging overall Best Rapper, Best Vocals at Best Dancer? Lahat ng yan dito lang sa Dream Maker, the search for the next global pop group. Ang grupong ito ay lalaban for the position of Best Vocals. I-welcome na natin ang Dream Chasers na pumili ng sikat na kanta na binigyan ng version ng Flip Music All-Stars, ang Tuloy Pa Rin. Hello, Dream Chasers! Hello po! Pwede nyo bang ipakilala ang pangalan ng inyong grupo at ang inyong mga members? 하나, 둘, 셋! 안녕하세요. I'm Miguel. I'm Anjo. I'm Denrich. I'm Asa. And I'm Josh. And together, we are P. D. Y. And Dream Chasers! Keep on going! Aja! So anong meaning ng pagganto-ganto? Ano po kasi yun, yung PDYN po is padayon po talaga. Eh, meaning po ng padayon is keep going. Yes, in Tagalog ay tuloy pa rin. Opo. Kumusta naman ang mga paghahanda ninyo? Happy ba kayo sa naging pagli-lead ni Denrich sa grupo ninyo? Meron bang mga naasiman dyan na ano ba yan? Si Denrich, ganyan. Siyempre po hindi po mawawala yung ganun. Pero I believe na doon po mababond yung totoong grupo. Doon po kami nagiging close. Solid. Solid. At doon po yung magiging dahilan para manalo po kami. Sa paghahanda ng Team PDYN sa kanilang Mission 2 performance, ano nga kaya ang di pagkakaunawaan ng pinagdadaanan nila? Sa group, kailangan lahat tayo, di ba, maghatakan pataas. Hindi ko lang maisip kasi bakit kailangan natin magkaganito. Hindi magawa agad ng group natin maging isang group. Ano na? Napalitan yung parts ko ng hindi ko alam. So nagulat talaga ako nung pinresent mo na sa amin. Sana sinabi mo sa amin habang nagpapalit ka. Hindi mo na kami consider. Na-frustrate lang talaga ako. Na-off lang po ako kasi hindi ko po alam na may changes po pala na nangyari. Bago pa man nangyari ang di pagkakaunawaan, sa paghahati pa lang ng kanta, pinag-usapan at nagkasundo ang grupo sa magiging parte nila. Kaya ko kumulot pero hindi mataas yung boses ko. And ang alam ko lang na nakakagawa, Anjo and ikaw, Denrich. Ikaw muna. Ang mag-main vocal. Open ako sa lahat. Ako pumasok ng part 3. Okay, ako si Denrich sa part 2. Naging fair naman po yung division po nung song. Happy naman po ako sa napili kong lines. Pang part 6 natin ay si Asa. Masaya rin po ako dahil nga po nabigyan po ako ng isang chorus which is highlight po yun ng performance namin. At sa totoo po, naapektuhan po talaga ako sa ginawa ni Denrich kasi po, naisip ko po na namili po ng mga parts. Kinabukasan po, pinaltan niya po ng hindi niya po agad na konsulta. Meron na naman po akong bagong papracticein. Struggle po nun para sa part ko. Pero bakit nga ba pinalitan ng leader na si Denrich ang song parts ng mga kagrupo? Pakikinggan ko muna yung song nyo. Sa wari ko'y lumipas na ang kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawin na. Inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Okay, Miguel and Asa, medyo nawawala kayo sa tono. And Asa, your tempo should be nasa timing. Ang feeling ko po after training namin, mas tututukan ko po talaga si Asa po. Kailangan niya pa po ng push at tiwala sa sarili. You are the leader. Opo. You help your teammates. Yes po. Okay? Make sure na
magmamatch lahat, magbe-blend in lahat as a team. Ang aim ko dito is sana mag-shine tayong lahat. Ako po yung nagdesisyon na magpalit ng part sa division of songs namin. Sa kanilang pagharap sa Dream Mentors, nagtuloy ang pagiging mailap ng Team Padayon sa group leader na si Den Rich. At matapos nilang mag-perform, may naitanong si Dream Mentor Angeline. Itong division ng lyrics nyo, talagang yan yung original na gusto nyong gawin dito? Or nagpalit-palit ba kayo? Actually po, hindi po yan yung original po. So, nung nag-vocal training po kami with Coach Arla po kasi, yung para sa akin as a leader, may kulang po. At feel ko po hindi po talaga lahat nagsishine. So, ang ginawa ko po, nagpalit po ako ng division ng song na feel ko po lahat po magsishine talaga. So ikaw talaga, Denrich, ang nagbigay ng part ng bawat isa? Yes po. Tinanong mo ba sila kung okay sila? Siyempre, nagkasamaan din po talaga kami ng loob po. Kasi po, yung iba po parang ayaw po nila yung part. Kasi ang leader po dapat nakikinig po siya talaga sa members niya. Pero yung nangyari po na yun, sumusunod na lang po ako kung ano po yung ibigay sa akin na part. Gusto ko po yung mga parts ko nung una. Tapos ngayon po, napunta po sa akin yung mga naging tira-tira na lang po. Kung hindi kayo comfortable, sabihin nyo sa kanya. Sa dorm, pinag-usapan ng Team Padayon ang kanilang hindi pagkakaintindihan. Sa'yo, Josh, alam ko kasi kaya mo mag-adjust agad. Sa tingin niya po, yun po yung makakabuti po sa group namin. Though, nag-doubt po ako dun sa bago niyang plan, siguro yun na lang po yung challenge sa akin. Kung magaling po talaga ako, magagawan ko po ng paraan na mag-shine pa rin kahit hindi ko po gusto yung parts ko. And ayun, Asa, gagawa natin ng paraan yung part mo. Tutulungan ka namin na sa group. Yung iniisip ko nun, hindi dahil galit ako na pinaltan mo talaga. Mas more on kasi frustrated talaga ako kung paano ko siya gagawin ng tama. Para sa group naman yung binigay na parts na bago, papagandahin na lang natin na tutulungan ka namin ni Denrich. Aaralin ko po siya at gagawin ko yung best ko para po magustuhan nila. Yung talagang gusto kong para sa atin, yung magkasundo tayo. Sorry kung bigla akong pinalitan kasi syempre, kailangan ko mag-act agad eh. Kung papabalikin nga po ako, mas kakausapin ko po sila ng maayos at hindi ko sila bibiglain. Dahil po, as a leader din po, nagkamali din po ako doon dahil biglaan din po. Thank you sa pakikinig sa akin as a leader. On serious note, salamat talaga. Thank you. We can do this. Matapos ang lahat ng pinagdaanan ng grupo, paano nga kaya makakaapekto ang desisyon ng team leader na si Denrich sa kanilang individual performance? Who will shine and be the best vocals sa Team PDYN? Susunod na yan dito lang sa Dream Maker.